Umiiral ang security plan ng Pangasinan Police Provincial Office or PPPO ngayong holiday season. Ito ang inihayag ni Pangasinan Police Provincial Director Police Colonel Jeff Fanged sa eksklusibong panayam ng DZRD Sunshine Radio. Ang nasabing pahayag ni Police Colonel Fanged ay kaugnay sa kanilang ginagawang hakbang upang mapigilan ang iba't ibang mga modus, mga netatalang pagnanakaw at iba pang krimen tuwing sasapit ang Kapaskuhan. Anya, isa na rito ay ang police visibility na noong undas ay kanila itong mas pinaigting. Sunshine News Blast. Parating na Christmas season natin ay talagang maigi nating pinagpaplanuhan lahat ng kapulisan. Especially dito sa province, talagang meron tayong naka-in place na security plan. Ito yung sinusunod ng ating mga chief of police sa bayan-bayan, lalo na itong mga tourist spots. So makikita nyo, talagang nung nakaraang undas, talagang kinonsentrate natin itong mga tourist spot along the shoreline itong San Fabian, Dagupan, Binmali, Lingayen, Sual, Alaminos, Bolinao, and part ng Dasul. Kasi yung influx kasi na ini-expect natin ng mga turista, So yun yung talagang binibigyan natin ng seguridad. So yung sa deployment natin dito, makikita nyo talagang may concentrated deployment tayo sa mga maraming tao. Okay, sa maraming tao. Sinabi rin ni Police Colonel Fanged na mula nang ibinalik ang face-to-face classes ay kanilang pinaigting ang pagbabantay sa mga paaralan dahil wala na anyang mas mainam na paraan upang mapigilan ng krimen ay ang police visibility. Sunshine News Blast. And I don't know kung napapansin nyo, upon my assumption, ni-require ko lahat ng ating mga kapulisan, chief of police na lalong-lalo sa nung nagbumalik na yung face-to-face sa schools, talagang pinapalagyan ko ng pulisyan sa pagpasok ng mga estudyante para ma-secure yung, kung ikaw ay magulang, alam mo na may police presence dun sa school na yun, mapapanatag yung loob mo na magtatrabaho. And then sa hapon, sa pag-uwi, meron din ba police din na nagme-maintain ng police presence doon. So, piniprevent natin itong mga, yung sinasabi nga nyo, Ma'am Ilet, ng mga kawatan, mga sindikato, at walang pinakamaigi na the best na pang-counter measures dito kundi yung police visibility. Pahayag ni Police Provincial Director Police Colonel Jeff Fanged sa panayam ng Sunshine Radio.